Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto naman tayo ng mixed seafood. Ito lang ang mga kailangan natin. Shrimp, tahong, crabs, yellow corn, salt, chili powder, garlic, butter, and lemon. Hindi natin kailangan ng mga mamahaling spices dahil yan lang ang kailangan natin. First, maglagay tayo ng oil sa ating pan. Kailangan natin ng oil para hindi madaling masunog ang ating butter. Lagay na natin ngayon ang ating butter. Hintayin lang natin hanggang sa ma-melt ito. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating garlic. Then, ng ating chili powder. Depende sa inyo kung gaano kadami ang gusto nyo ilagay na chili powder. Then, squeeze up lemon. Ang ating salt and pepper to taste. Ilaga na natin ngayon ang ating sweet corn. Pag ganito na ang itsura ng ating garlic butter, okay na ito. Ubos na lang natin ngayon ang ating shrimp, salt, then squeeze of lemon. Hintayin lang natin hanggang sa maluto ito. Ganon din ang gagawin natin sa ating mga crabs. Ngayon, pagsamasamahin na natin ang ating nalutong crabs, corn, and shrimp.
Then, add na natin ang ating garlic butter. Para naman sa ating baked tahong, kailangan lang natin ng tahong, garlic, cheese, and chili powder. Yan lang ang kailangan natin. First, pakuluan natin ang ating tahong sa may salt na water. Then, pag okay na siya, tanggalin natin ang kanyang takip. At ilagay natin sa ating baking tray. Late na kami nakapunta ng palengke kaya medyo maliliit ang tahong na ito, pero mas maganda sana kung medyo malalaki. Ilalagay lang natin lahat ang mga nasabing ingredients sa ibabaw ng ating tahong. And i-bake lang natin hanggang sa mag-melt ang cheese. Mas maganda sana kung quick melt cheese ang gamit natin. At ayan na ang ating mixed seafood. O diba, ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutan mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye! Enjoy!